Good morning. It is now April 13, 2022 at exactly 10:17 a.m. Brother Alexis Bonaventura from Tondo, Manila, Philippines. Maikling trivia lang po. Isa nung dumaan po ako ngayon lang, a minute or two ago, pinadaanan po ako, umaching si tatay. Tapos nakita ko siya. So parang nailang po siya. Pero ang ginawa ko po is, dumaan pa po ako sa tabi niya. Wala po akong face mask. Gusto ko lang po sanang sabihin sa kanya, kung kakilala ko lang po. Tay, sige po, umaching po kayo. Huwag po kayo mahiya o mailang. Intelligently designed po ng Diyos yung pag-aching, pagdura. Para alinisin po tayo from toxicity. Or from toxins. Huwag po kayo maniwala sa sinasabi ng DOH at ng WHO na mayroong virus na matinding nakahawa. Hindi po nila kayang patunayan yun sa debate. Salamat po sa Diyos sa mabuting pagkakataon. Little trivia, small trivia, short trivia from Brother Alexis Bonaventura from Tondo, Manila, Philippines. For almost 3 years, within this pandemic, still alive, without complying to the mask of the beast system 666. To God be the glory. Bye for now.